sa ilang mga kutay sa baho ko gawin mo. Ito na ilang mga kutay sa harvest. Kapit silang kay harvester nila sa mga. Ano ba yung nahurot? Pila yung bahog ka lang? Drug. Ito? Ito yun. Purot man sa kada bawag sa tagkaping sakit. Ang imong bahog tanan is 1,274. So, kapila na yun. Yeah. Tapil. So, ito mga 274, 75. Pagkaal sir. Tapil. Lahat timbangan mo. Actually. Wait out.